Hello guys. Kain tayo guys. Tikwang siya eh. Hi! Cheese ramen. Walang ulam. Balot. May sisiw. Yan, Islam ka na dito yung mga siya pa rin. Ayun, kumain ng mga balot. Mga foreigner, di daw kaog balot. Kinaipiso. Ma. Gusto nyo, cheese ramen. Ano to? Cheese ramen. Tapos magmukbang tayo ng rice. Wala, may sadaan. Rice na lang. Di sila makaintindi di. Intindi ah. They speak English. Wala kay viewers. I'm eating. Eating cheese ramen. Lamig din siya ay. Dali naman na siya. Kaya na cheese powder. Tapos tuwan. It's ramen. It's yummy. Dako pilo. Gamay mo gano'n pisok. Kaya pa nga. Mata pa. Bitin. Ano ilahan pa niya po nung dito sa kuwan. Sa Korea. Ano ilahan pag gutom kayo sila. Ramen ra. Kaya lamig man ramen din. Best food in Korea daw. Naman ito sa bawal ng ramen. Nakabakain sa ramen. Cheese ramen naman. Sa mahal lang. Parang product missing. Ako ba? Ano ba siya ang pagod dyan? Dahil guro kayo. Tugi. Tugi. Tugi dyan. Tugi. Patilawan si Nadal kay si patilawan niya. Hindi ang gamay. Hindi masarap. Parang yan mayroon tag 200. Nga, mga lampas niyo ba? Hindi mo kasildo. Jackpot. Jackpot. Jackpot ka sa prot. Cheese ramen. Better. Star apple. Pero circle.
di. Nasaan naman ka na di? Nawa naman ka diri mo live. Isa. Tayo na na. Aw na abi tagil ni tanaw. Dai na naman kay viewers nung lakaw man ka. Diyos. Diri na dong sildo yan si Mater. Gusto Yeah, daw mo manakas mo. Sa may takasan. Mataw yung ako dahil hindi kaya sa dahan, sa dudong. Dili. Bali 200 ato 700 daw yung kwarta. Dalo na kayo may allowance. Ito gamitan. Tobel na mo, sa may tobel, sa yung tobel. Oh, pinang gano'n. Ba't lang? Sige, diyan siya, sabihan niya. Siyempre, magas tobel siya kaya. Hindi lang tayo tayo sa mahalin to, ayan yung tao ka, pila kami yun niya. Kaya yung magas to, normal magas to may kimalimpyo. Nagsagam na kay karya to. Siyempre, ito nga pa mo. Ano? Gasto. Tutag sa mo. Ako, may naglampas ito. Kung mo kasunduan ha. Ako pag yung kuhan ito, hago, siya, nalang dito balik-balik. Siyempre, saan, naging mo kuhan mo. Ako pag yung magkait sa tao, ano mo na. Pag maplastar na di, bahala na sige na bigyan niya. Ano tatay biligyan mo ang kan? Ano ba nga rabi? Ay, mabot ang panahon dako na sa akin kan. Tapos gila akong buka. Magtiswil ng kuda tanong. Pada tagi na bibi nga ram gwapo na kay ko. It's it. Wala ni. Wala. Kami man sa sis ramen din. Pwede rin lagi pasit kanton, magdata ra kay pasit kanton tapos batangan ni mong cheese, sili gamay ah. Ano na pang panapon? Okay na kayo. Kaya kailangan kumain ng rice. No rice na po. Hindi. Hello guys, kumusta kayo dyan? Finish. Tulog naman si Bibi guys. Diyos guys. Tingnan niya, Diyos nga. Nan, nagdala bi ako ni kagapon de. Napay tulog ka bukid to sa ref. Tulog ka box. Dili tulog kay nani na lang. Isa ra ka box naman akong dala. Tagay man daw ni Bia gay na. Gapon. Ambot ang anak eh. Si Mona na gila balik-balik niya dito kay si mama mo dito. Inyan, mama nga eh. Pag di ko kontrol naman. Lagi mo sa kapag na lang. Kahit nagkawala direct ito ang speaker. Baka lang yun ah. Hello guys. Good evening. Gising na ba ang lahat? O tulog na ba ang lahat? Bubuhatin kayo ni Franco. Hediri. Kahit tank to, bubuhatin kayo ni Franco kahit tank. Tingnan nyo ang hawk ni Franco galing Manila to Japan. Ako ang bahala. Ako na bahala magpapid. Imong naong nagnana. Pati po kayo naong god mo na nagnana. Joke. Kilala niyo ba si Joker? Kasi kaya nga Joker kasi joke. Pagkaya. Hi! Easy win ang kalaban. Peter kasi ako. Ibigay ko na sa kanila ang star ko. Kasi
Dami na akong star dito sa bahay. Bigay ko na to yung star ko kasi dami akong star dito. Nagpagawa ako kahapon ng star. O, sa inyo na to yung star. Yeah! Finish. Tuliling. Salis tuliling eh. Ang taro nga tuliling ha. Tuliling, tuliling, tuliling. Ang imong naong nagtuliling. Ay! Naku, hindi pa na-hook. O, patay na yun. Patay na yun si Ling. Kawawa naman si Tuliling. Done eating. Thank you for watching.